So, ayan na mga kadagit, binibilang na. Ayun, what's up mga kadagit. Siyempre masaya tayo ngayon dahil blessed tayo. Pag-uusapan natin dito yung unang sahod natin sa YouTube mga kadagit. Totally hindi talaga siya unang sahod. Sumahod ako ng unang sahod ko, hindi ko kinuha. Sa pangalawang buwan, sumahod ako uli. Sinabay ko na yung kuha ng unang sahod ko saka yung pangalawang sahod ko. Kaya ganun kalaki. Magkano nga ba yung sahod ko sa 2 buwan na yun? So, bago yan, tingnan nyo muna ito at panoorin nyo muna yung video na ito. So yo, what's up mga kadagit ha? Ito na yung mga subscriber natin, mga followers natin. Ayan. Ayan o. Ayan. Mga taga-iba-ibang lugar yan. May taga Batangas, taga Cavite, taga Laguna, taga Quezon City, dumayo rito. Ayan o. Ayan sila mga kadagit. Ayan o. Ayan o. Ito, taga Batangas. Shoutout muna pare. Sino shoutout mo? Mga taga Batangas, taga Bawal, mga naglalaro na gagamba. Dami namin dito. Ang dami namin dito. Grabe yung suporta nila sa atin. Shoutout sa inyo. Pasensya na, hindi nakapunta si Gagambino dahil masama pa yung pakiramdam. Pero shoutout kay Gagambino. Si Alvia pahabol na. Sana makarating pa yung iba. Tahanap na kami ng place mamaya-maya para pagmitingan yung darating na tournament sa 29. So hanggang dito na lang muna mga kadagit. God bless sa inyong lahat. Ayan sila kung gaano karami. Tignan nyo. Yung iba nakatambay doon dahil pila yung ano. Sana pagkasyahin na nila yung 300 na gagamba natin. So yun lang. Maraming salamat sa inyo. God bless. So ayun, what's up mga kadagit. Napanood nyo naman siguro. Nabigay kami ng gagamba. Ayan. Mga pinabigay ko ng gagamba na yon. Tapos nakita-kita kami ng mga vlogger, pati yung mga ibang vlogger, binigyan ko ng gagamba. Tag-15, tag-20 yata ang gagamba. TM size, saka good size yan. Tapos dalawang 200 pieces na banusan. Yan. Yung banusan, isang box ng banusan, 100 pieces. So dalawa yung binili ko, 200 pieces. Plus 200 pieces na good at saka TM. Bali 400 pieces na gagamba yung pinamigay natin para mapasaya natin at makabawi ako sa mga viewers natin mga kadagit. At yung iba pinadalang ko, yung iba pinuntahan ako dito, pinuntahan ako sa trabaho ko habang naka-duty ako, habang nagta-traffic ako mga kadagit. Sobrang saya, sobrang blessed itong araw na to kadagit. So kahit na late upload na to, so masaya pa rin ako kadagit. Dahil yung mga dapat kong bayaran na pagkautangan ko, nababayaran ko na paunti-unti mga kadagit. So, magkano nga ba ang kinita ko sa unang sahod saka sa pangalawang sahod? Pagsasamahin ko na kadagit. Para mabilis tayo kadagit. So, bago yan, ito muna yung mga picture natin.
nyo mamaya magkano. Yo, what's up? Gagang Pogi. Si Gagang Pogi sa mga di pa nakakaito, si Kambal. Albia. Ayan, Albia. So, Jason Webb. Ayun, no. Gagang Balls. Happy man. What's up mga Ayan, mga tropa, subscriber natin yan, ha. Ayan, nakumukuha sila ng gagamba. subscriber? Oy, ito, subscriber si Sir. Ayan, no. Oh. Ayun. Panundot kayo. Ito mo sa. Mas always pa to good dito. Good always magkasama. Okay. Nas. Ayan, what's up mga kadagit. Ayan, ha. Kakagulo na kami dito sa mga gagamba. Ayan, no. Ayan. Yan, no, mga OS. Saka good size. Yan, no. Mga tropa. Kaway, mga boss. Idol. Ayan. Spider Channel, pinakamalupit mamili ng gagamba. Featuring Arnel Bautista. Happy man. Ito, merong spider hunt dito, eh, no? Spider hunt. So, ayun, pagkatapos ko pala mamigay ng gagamba at nag-meeting, dumiretso kami kala Jason Webb, kay aka Kasapot. Yan, para mag-collab kami ng mga ilang vlogger na galing ng Las Piñas, galing ng Laguna, galing ng Bikutan, galing ng Pasig. Yan, ang daming dumalo, sobra. Tapos may mga sumama pang subscriber doon. Nag-collab kami, naglaban-laban kami ng gagamba para maipromote ko rin yung ibang mga bagong YouTuber, katulad ng mga ginawa ko kala Gagang Binoy, kala Gala Myers, kala Kasunggab, kasi makakatulong din yun. Shoutout, lalo pag yung mag-shoutout sa'yo, yung monetize na, nakatulad po natin mga kadagit. Sila Gagambino, yan, sila Emilionario ba yun? Yun, at saka shoutout nga pala kay Pelma TV, yan, pagdating sa Tarantula, si Chu ba yun? Si Chu, Pelma TV. So ayun, basta screenshot na lang natin, ayan. So ang kinita ko po mga kadagit ay totally bawas na tuho to. Ito po yun, kinita natin mga kadagit. Yan. Magkano nga ba ang kinita natin kadagit? Sa dalawang bang sinahod ko, ang unang sahod ko kasi pumalo ito ng 20k mga kadagit, 19 plus. So halos kulang-kulang 20,000. At sa pangalawang buwan umabot ko ito ng 40,000 na may butal pa. So tumotal po siya ng halos 60,000. 60,000 po kadagit ang kinita natin sa una at sa pangalawang buwan ng ating sinahod sa YouTube. So sobrang malaking tulong po talaga itong YouTube, ang pagbablog. Na-inspire po ako sa mga YouTuber. Lalo ang content na to ay spider vlog. Sobrang hilig ko kasi sa gamba. Yung totoo nga, marami akong dalang gagamba ngayon. Ayan. Yan o. Meron ako ngayon ditong 120 pieces na gagamba. Tapos nagpasabay na rin si Jason Webb saka si Gagang Balls TV. Dahil sa darating na tournament, Kalagagambino kami. September 28. Sabado po yun. Ito pong darating na Sabado na po. Magkakaroon kami ng Filipino Spider Vlogger Tournament. Doon po sa may Silang Cavite, Kalagagambino PH po. Doon po kasi medyo magandang area na nakikita namin. At saka para gitna po siya para lahat ng vlogger. Kasi nasa 20 plus kami na spider vlogger. Hindi ko lang alam kung makakadalo to ang ating mga nauna sa ating spider vlogger katulad ni Exotic Pilipinas, Dick Spidey, Ivan Kids Jaboli. Yan, tignan natin kung makakate. At saka si idol ko na si Gagang Binoy na nasa Albay. So ngayon masaya po tayo dahil naging blessed po tayo at na-approve po
tayo ng YouTube. So sa mga gustong mag vlog, gawin nyo po yung gusto nyo, maging masaya po kayo, mag-enjoy lang, huwag nyo po muna isipin yung pera. Dahil po pag nag-pray po kayo at nag-pray po kayo, nagdasal po kayo, wala pong imposible kay Lord, ibibigay po yan. Shoutout din na rin po sa mga subscriber natin, sa mga solid kadagit dyan. Shoutout din sa mga napadalang ko sa mga nanggagamba. Kasi ngayon, bihira na ako magpadala, gawa ng ayaw na talaga tanggapin ng LBC. Mga taga Laguna, taga Batangas na nabigyan natin ng gagamba. Saka yung mga bumibili ng gagamba, ako po yung bumibili sa kanila, binibili ko po kay Arnel Bautista. Tapos ako na rin po yung nagpapadala para hindi na po, kasi po marami pong, hindi ko naman po sinasabi, pero may mga na-scam na po, nag-PPM sa akin, na kaya sa akin pinapadaan yung bayad. Tapos dinadala ko kay Pinsan Arnel. Siya po yung supplier ko ng gagamba. One time nakabili na nga po rin si Gagambino. Yan. Sila Jason Webb. Yan, dyan lagi kumukuha yan. Sila Spider Channel. Dyan po, kumukuha na rin po dyan yun. Sila Spider Channel. At sila Gagamballs. Yan, kumukuha dyan. Si Happy Man Forever. Nakakuha na rin po dyan ng gagamba. Saka yung mga ibang mga vlogger natin, nung nag-meeting kami, kasama ko si Arnel, nakabili sila ng gagamba kay Arnel. At saka yung ibang mga subscriber natin. Masaya nga ako dahil ang sabi ni veterans na si Spider Channel, si Kasapi, solid daw yung mga gagamba ni Arnel Bautista. Katulad nga po ng nakikita nyo sa video ko. At syempre, maraming salamat sa inyo mga kadagit. Kundi po dahil sa inyo, wala po tayo dito. Kayo po ang tunay na nagpapasaya sa akin. Dahil kayo po ang solid na kadagit at manonood sa akin mga kadagit. So, supportahan po natin ang bawat isa. Payo ko na rin po, tips ko na rin po sa mga gustong mag-vlog. Enjoy nyo lang, gawin nyo lang yung gusto nyo, yung nagpapasaya sa inyo. Lalo pag susuportahan kayo ng mga asawa nyo, mga magulang nyo, mga kapatid nyo, kaibigan nyo. Sobrang blessed po yun pag may sumusuporta po sa inyo. Kahit po wala pong vlogger na sumusuporta po sa inyo, pag sinamahan nyo po ng dasal, ibibigay po yan ni Lord. Saka kaya nga po ang ginawa ko po nung naging blessed ako sa YouTube, share ko po itong tulong na ito. Katulad ng pag-shoutout sa mga bagong vlogger, meron na po tayong mga natulungan dyan. Katulad ni Gagambinoy na taga Albay, dating 100 plus subscriber lang yata yan nung nakita ko siya, dahil sabi ko kababayan ko to, Bicol, tulungan ko to. Ngayon meron na po yata siyang 15k subscriber. Jason Webb, 37 lang yan subscriber. Ngayon po nasa 20k subscriber na po, dahil din po sa tulong natin at sa pinagkaloob sa kanya ng Panginoon. At si Gala Myers na dating nasa 500 plus, ngayon po nasa kulang-kulang 20k subscriber na rin po. Si Emilio na dating 700 yata o 800, ngayon 30 plus k na po ang subscriber niya. Mga monetize na po yung mga sinasabi ko. Si Kasunggab po, yan, nag-uumpisa pa lang yan, lagi nagko-comment sa akin yan, shoutout, hanggang sa napansin ko. Huwag po kayo mag-alala, mapapansin po kayo ng mga vlogger. Pray lang po. Si Gagambino, unang-unang collab namin yan, magpa 5,000 subscriber ako, monetize na rin po ako noon. Nag-chat sa akin si Gagambino kung pwede makipag-collab. Siyempre, para na rin mai-promote yung kanyang channel na saka 300 plus yata o 400 plus yung subscriber niya. Ngayon po, alam niyo po kung ilan na po ang subscriber na Gagambino. Napaka-blessed po dahil po 100k subscriber na po siya. 100k plus na po siya mga kadagit. So, yun po ang ginawa ko pong binalik ko rin po sa mga kapwa ko vlogger yung pinagkaloob sa akin. Shinare ko po ang pinagkaloob sa akin ng Panginoon. So hanggang dito na lang po mga kadagit. Maraming salamat po sa inyo, sa inyong paniniwala, sa hilig nyo sa gagamba. Lahat po ng vlogger na makikipag-collab po sa akin, i-PM nyo lang po ako. May page po tayo, may Facebook po tayo. Willing po ako makipag-collab sa inyo para po makatulong. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat po sa inyong lahat, and God bless all.